So, I'm back mga homies. Hold up. Sa ating video ngayon, ang ating paglalabanin ay Masbate at Cebu na good. Ito. At ito. Yan, magkasama pala yan mga homies sa picture. Yan. Papakita ko sa inyo. Ang tema na ito ay Team Orange. Tapos Team Orange at Yellow. Tapos Team Brown and Tigre. Yan, sa isang box. 6 sila. Ubusan ng lahi kung sino ba tunay na matitikas. Yung mga dilawan ba, tsaka orange. O yung mga brown, tsaka tigre na ating mga G's, mga homies. Tingnan natin kung sino maangas sa dalawang team. Ito mga orange na to. Medyo luma na, siguro 1 week na. Tas itong mga brown, tsaka tigre, bago lang to sa atin mga homies. Bagong kuha ko lang. Malalaki to mga homies, mga good size. Bago ko simulan to, shoutout ulit sa ating mga vloggers. Kay Boss Ryan Mandaragit. Yan, shoutout. Nakalista ulit yan mga homies. Kung matatandaan nyo, nililista na natin yan para di natin makalimutan. Kay Boss Gagambino, Jason Webb. Kay Tito Salvi. Yan, Tito ng lahat yan mga homies. Tito rin itawag nyo dyan. Kay Happy Man. Kay Nick Gagamba. Kay Gagambinoy. Kay sa mga Taiwan G's, mga big, mga malalaking G's, kay Gala Myers TV, Kasunggab TV, yan. Sa mga baguhan din, kagaya ko, support nyo rin sila, kagaya na pag-support nyo sa akin, mga homies. Kay Gagam Vlogs, JM Vlogs, Gagam Pogi PH, kay Batang 90s, kay Airbender, kay Boss Mendo, si Zero Jr. Tsaka sa Taiwan vlogger din na bago, kay Jaylen Pantong, yan, shoutout sa inyo. Support nyo rin yan mga homies. At yung mga shoutouts naman ng mga idol kong ka-homies, basahin nyo na lang muna mga homies. Yan. Hindi ko kayo nalista. Sa next video na lang mga homies, asahan nyo yan. At saka yan, nabasa nyo ba lahat mga homies? Yan. Kung gusto nyo lang i-shoutout ko ulit kay isa-isa, i-comment nyo lang dyan. Kapag good man o bad comments, mamimili ako ng mga pasado sa atin mga homies. Isa-isahin ko kayo. Yan. So yun mga homies, simulan na natin to. So yun mga homies, ito na nga sila. From Team Brown and Tigre, ito mga homies. Yan, Tigre na kulay brown. At sa team naman ng mga dilaw at orange, ito mga homies. Yan, nakikita nyo ba yan? Match na match yan mga homies. Masbate versus Cebu. Pero sa tingin ko, mas malalaki itong mga Cebu, yung mga Team Brown mga homies. Parang medyo may advantage sila sa mga Cebu natin na kulay dilaw tsaka orange. Kampiyan na mga homies, mamili na lang kayo kung anong team nyo. Doon na lang tayo tumingin. Tingnan nyo na lang yung mga picture mga homies, mamili kayo kung anong team ang gusto nyo. So ito na, lipat lang natin sila sa kanilang paglalabanan mga homies. Oops, tukin na ang tukin. Oh. Ito yung brown mga homies, sumakit pa oh. Ang tukin oh. Magagabi na kasi mga homies, kaya ganito. Ipapaano. At itong dilaw. Nalagay ko na rin mga homies ha. Mamili na lang kayo kung saan kayo. Kung anong team nyo. Parehas quality to mga homies. Oops, teka lang, nakadrobo to. Game, fight! Nako, inaano lang, di ko awatin yung mga homies ha. Ayan na, di ba? Yan sinasabi ko sa inyo mga homies. Quality. Naku, inaano lang, di ko awatin yung mga umisayan na, di ba? Yung sinasabi ko sa inyo mga umis. Quality. O, takbo yung Team Brown. Yung mga pumili sa Team Brown dyan. Alam nyo na, tabakbo yung sa inyo. Dilaw versus brown at tigre. Quality yan. Mambilis pa yung ano. Pak! Alam na this. Nang hina mga homies oh.
Nang hina oh. Alam nyo na mga homies. Alam nyo na mga Team Brown. Tingnan nyo na lang. Bumagal oh. Kasi talagang alerto yung dilaw mga homies. Alertong alerto. Kita nyo? Kita nyo? Kita nyo? Alerto. Tatlong hulog na tong brown mga homies. Pero ayaw natin ng ganun. Gusto natin magpatayan. Pero kung hindi nalalaban yung brown, ito, baka pag rematching ko na lang mga homies. Kasi talagang nanghina na mga homies. Oh. Ang laki ng katis naman kasi. Ito alerto. Tingnan nyo. Tingnan nyo yung galaw. Alertong alerto yung ano natin. Dilawan. Alaga ni Noy Noy yan eh. Alerto. Hindi ko naawatin yung mga homies ha. Kahit nakatalikod ha. Oh, ayaw rin naman sugudin eh. Talagang nanghina mga homies oh. Pero sige, harap na natin. Ito yung dilaw. Ito yung brown. Game, game, game. Wala na mga homies, nagpapatihulog na. Papatihulog na. Bigyan natin ng chance kung lalaban pa. Ayun, dinakma mga homies. Dinakma na. Napakagaling ng dilawan. Ayan oh, kita nyo naman siguro. Talagang inikutan na oh, para hindi na makakapatihulog oh. May chance. Lalaban pa. Ayun, dinakma mga homies. Dinakma na. Napakagaling ng dilawan. Ayan o. Kita niyo naman siguro. Talagang inikutan na o. Para hindi na makakapatihulog. Bilot. Bawas na ang Team Brown. 5 na lang kayo. Kompleto pa yung Team Orange at Yellow mga homies. Wala na mga homies. Napakagaling oh. Tingnan nyo kung gaano kalupit. Madyangas. Wala no. Di na talaga, kawawa naman yung Team Brown. So yun mga homies, kung nagustuhan nyo yung tema natin na yun, comment lang kayo sa baba kung papagpatuloy natin yung Team Brown versus Team Orange. So yun lang mga homies, thank you sa inyong lahat at thank you sa panonood. Thank you and peace out.